afternoon, guys! Today is Sunday, January 21. Hindi nyo makita. But, ako lang dito sa bahay kasi yung aking mag-aama, nanood sila ng trots. Kasi may laban or may laro. Yung may race yung dalawang kabayo ni Dad. And, yung mga pinagkainan ng mga bata, ito yung lunch nila pala. Basta niya, may grapes, tapos chicken nuggets sila, and eggs. And ako, pakuha ko dyan ng lobster. Ito yung dinner ko, guys. Oh my God, ang laki niya. Imumukbang ko to sa Facebook. Sumunod kayo ng mukbang ko, guys. Imumukbang ko lang talaga to. I-enjoy ko lang talaga to. Bagong kuha siya, bagong luto. So, super, super fresh. And ang laki! First time ko yata magmukbang ng malaking lobster. My God! And meron ko ditong eggs. Boiled eggs. Kasi nga, yung mga bata nag-request ng boiled eggs. So, hala, yan ang imumukbang ko, guys. So, sana manood kayo ng live. Ng live ko, guys. And tingnan nyo yung mukha ko. Yan, guys. Wala akong makeup. Wala yung makeup. Wala yan na makeup. As in, wala siyang makeup. Dito, naglagay lang ako yung concealer na konti lang. Dinab ko lang para hindi naman kita masyado. At dito lang talaga sa may melasma ko. But the rest, wala yan. Wala po tayong makeup. Ayan. Yung gamit ko, sabi ko sa inyo, ay yung AA. Meron pa akong konti na lang yung Lax Skin. Yung rejuve nila, yun yung gamit ko. Wala tayong makeup. Yung ating pilik mata, andyan pa rin. Kung maalala nyo, nagpa-pilik mata tayo. Andyan pa rin. Ayan o, wala tayong makeup. Pero glowy siya, diba? Hindi ko alam. Pero para sa akin, parang ang ganda ng skin ko. Wow. Ako na talaga nagsabi. Hindi. Natotoo lang talaga. Tapos dito, parang dry pa dito kasi hindi pa ako tapos mamalat, guys. Ay, excited ako sa aking imumukbang. Panoorin nyo na lang sa live ko kasi hindi ko naman i-delete yung live ko, guys. But, yeah, yung vlog natin today, yun lang. Kasi wala naman ako may vlog ngayon. Kasi wala mga bata, guys. And naglinis ako ng ref. Ayan, naglinis ako ng ref. Yan yung ginawa ko kanina. And eto, kunti na lang yung fresh. Hindi ko alam kung napakita ko sa inyo. Yan, ang sarap niyan. Nagtimpla na rin ako ng Berry Glow. Okay, asikasuin ko muna yung imumukbang ko, guys. Excited ako magmukbang. Ready na ako magmukbang, guys. Ayan na yung ating lobster. And nag-lipstick tayo kasi may suka. Baka mamaya putla ako sa tawag na? Sa mukbang. Lipstick lang yung nilagay ko, guys. Tapos yung concealer kanina pa. Ayan. Yun lang. Pero yan, wala yung makeup talaga. Ang niya, parang glowy siya, diba? Kung nasa Pinas kayo, try nyo si AA Cosmetics. Na-sold out siya sa akin. And meron akong ininit na kamotes. So, unahin ko muna to kasi mabigat yung ating lobster, guys. Nandito na yung sausawan ko na ginawa kong suka na madaming sili. Ayan o, diba? May paring light tayo, guys. Kaya liwanag o, diba? Ang puti ko dyan. Ayan, may sili. Tapos mayroon tayong lettuce. Tapos may carrots. Tapos may mga dip ako. Mayroon ako ditong macadamia yung hamas or hamos. Tapos may olive and may cream cheese. So, i-ready ko lang. And ito yung aking mga camera para sa live. Ayan yung sa Facebook and ito sa TikTok. Kunin ko na yung lobster. Ayan na yung aking lobster, guys. Ready na ako magmukbang. And ayan yung kamote ko. Iurong lang natin ang mga bagay-bagay. Ayan. Okay. Manood kayo ng live ko, guys. Guys, tapos na ako magmukbang. 2 hours yung mukbang ko. Naubos ko yung carrots at saka yung carrots. And ito yung natira sa ating lobster. Ayan yung tail. Ang laki niya, guys. Oh. And nag-spray ako dun sa live selling ko na, nag-wipe. Kasi, para hindi amoy lobster. Ayan yung ating minukbang. Yung ulo tsaka legs. Ang lalaki. Kung nanood kayo ng live ko sa Facebook, nakita nyo yung ating minukbang. Ang sarap. And yung lipstick ko, andyan pa rin. Yan yung C'est La Vie ni Lax Skin Cosmetics, guys. Available to sa tindahan ko. Sa Holy Mom Style.
Okay, so yun yung aking ganap today, guys. And si Holly nandito na, tsaka yung boys nasa caravan. So yun na, guys. I'll see you maybe next time. Pero yeah, tingnan nyo yung lipstick ko, andyan pa din. Okay. Thank you. January 22, Monday. Sabi ka para nag-ano. Okay lang kasi mag-grocery naman ako baka bukas or Wednesday. Saan ka mag-ano ka? So, dito pala ako, guys. Ano ngayon? January 22. Dito naman talaga kami sa shed, sa caravan. But today, tapos na si Jan mag-fishing. Ayan na yung mga pots. Ayan na yung mga pots. Dinala na ni Jan. Tapos na siya, guys. Ang bilis niya matapos. Tapos ngayon, magba-barbecue kami kung maalala nyo. Yung pinanalunan ni Kuya nung Friday, nung kumain kami sa golf course, yun ang niluluto ni Johnny Boy. Tapos iba pang meat and nagluto akong fried rice. And then si Ma'am nagluto rin ng fried rice. And nandito yung nag-work kay Jan, tsaka yung girlfriend niya. Dito sila mag-dinner. So, ang dami na yung fried rice. Hindi rin kasi alam ni Jan na magpo-fried rice si Ma'am. So, yun yung ganap natin today. What? This one? Maybe I'll remove this one. Okay. Ayan na yung food. Ayan. Look, Dad, I'm eating sausage. So, ito yung napanalunan ni Kuya. And ito, dagdag na natin. And si Jan nagluto siya ng ginarlikan niya yung lobster. At yung kagabi may tira akong tail, diba? Ayan na yung iba dyan. And ayan si Auntie magawa ng salad. And ang sikip ngayon kasi nandito yung mga pots. Oh, kasi tapos na nga si Johnny Boy mag-fishing. Ang bilis na tapos nga ni Johnny Boy kasi ang galing niya mag-catch. Ito yata ang pinakamaaga niyang natapos mag-fishing. Yes, baby, what do you want? Ah, okay, I'll carry it for you. Ayan, dami nating fried rice. Oh, parang fiesta tayo ngayon. Mom. Yes? Too much vegetables. Hey, let me try. I know. Pick the biggest line. Yeah. Holy. What else do you want, baby? Can I put more eggs in Oh, sarap ito. Look at that room for anything else. Ang laki ng T-bone niya. Wala raw siyang room para sa ibang food. No, you're right, you're right. Andun si Kuya. Sabi niya, ba't ko raw hindi siya ginawa ng sarili yung fried rice? Ayaw kasi Kuya may veggies yung fried rice niya. Sabi ko hindi. Ang kinuha niyang vegetables, kinuha niyang fried rice yung kay Nana. Not much veggies for Nana. No. Yeah. Ito yung dinner ko, guys. Ang sarap nito. Ito yung Black Swan na brand. Ano siya? Caramelized onion with parmesan cheese. Ang sarap. And meron tayong isa dito yung hummus and macadamia and olive oil. Sarap din. Ito yung minukbang ko kahapon din. Tapos na kaming kumain. Kinain na lang ni Zach yung bowl na nakapunta dun sa may pot. Happy Tuesday! Lalagyan akong sunscreen. Today is January 23. Punta kayo ng beach. Si Kuya nag-sleep over siya. So wala siya sa bayan. Ayan, pinikap lang namin si Declan. Si Declan, yung friend ni Saki. Para sumama rin siya sa beach. Kasi may init ngayon. How many degrees, ha? It's about like Oh, nice. Won't be that in the bay. That's what I'm telling you. Be child in the bay. Hi! Ayun yung bahay nila, oh. Yan. Tapos may G'day. may ano sila, may mga baka. Okay, lagay lang tayo. Ay, sorry. Lagay lang tayong sunscreen. Kumuha ko dun sa aking tindahan na isa pang sunscreen, yung aloe vera, para dito sa aking neck and body. Yung mga bata meron din silang sunscreen, yung roll-on. Yung sa mukha, ang ginamit ko yung Beauty of Johnson na sunscreen. Hindi yung stick, yung isa. Dalawa kasi yung ano nila, sunscreen. So, eto, dito ko ilalagay sa leeg. May nilagay na ako dito.
Pero lagay ko din tayo. Dinamihan ko yung paglagay ko dito kasi di ba nagaan ako na hindi ako marinig. Mamaya na lang. Dito na kami guys. And nandito sila Hunter and Willow. Ayun na sila. Don't worry. Si Saka yun. Siyang lamig. May hangin. Malamig ang hangin. Ang init pero malamig ang hangin. Doble-doble yung ating sombrero guys for the protection sa ating fast lock kasi nga diba gumagamit ako yung AA na Fill and Glow. So labas muna mag say hi ako kay Willow at kila Dust. Tinatanong ko si mami niya wala dito sa Adelaide, sila lang ng daddy yung silang magkakapatid. Where's Nana? It's Nana here? Where is she? Where's inside? Ha? Ang daldal niya. Where's Nana? Ayan si Ate Holly. Ayan si Dash, tsaka si Hunter, tsaka yung lolo, yung daddy ni Dustin. Ayan. Si Zach, tsaka si Dec andun na. Declan. Do this up to the top and then tip it over to make the same one. Wala doon si ma'am, nagluluto ro ng kanin para sa mga bata. Are you gonna sleep tonight, Nana, or... No, Nana or to Lolo Grand? Hindi ko alam saan siya matutulog. Oh, this is nice. I got some more fish. Meron siya dito ng ice cream bucket. Si Sak andun siya kasi yung friend niya. Squish it down on you. Yes. Squish it, squish it, squish it. A little bit more. Whoa. 5 seconds. What are you doing? Pumasok na ako kasi malamig yung hangin, mainit yung araw. Alam niyo yun, yung sa mukha at sa katawan mainit yung araw. Pero pag nasagip ka ng hangin, malamig. Hindi mo maintindihan. Pero yung mga bata enjoy. Ayun na si Zach. Kinuha niya yung eyeglass ni Declan. Oh, nilapitan niya si Willow. Nalaro na si Zach. At saka yung friend niya ng cricket. A cake? Yung may cake. Yung damit ni Willow. Damit yan ni Holly. Kasya na sa kanya. Yung dalawa. What are you making? Cake. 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 Okay, ready, Willow? You gonna help me? Kuha sila ng cake. Yeah. Ready, set, flip. Flip. Okay. Oh, I'm excited. Let's see. Wow, where's the candle? Get that one below. That one, the stick. Get that stick. Yeah, put in the middle. Let Willow do it. Put in the middle, Willow. Oh, oops, no. Just like this. Let me just... No, that way. Yeah, okay. Remove your hand. Okay, that's it. We have a cake. And put toppings on it. Put toppings. And Put some ice icing. cream. Right here in a bowl. Ito ang cake nila, oh. Nilagyan nilang ice cream on top. Okay. Oh, and we forgot on that banana. Oh.
picture ni Zach, guys. Tingnan nyo, ang gwapo niya. I-insert ko yung mga pictures habang nag-throw siya ng ball. Yung dalawa, ayun, oh. No, I didn't. I didn't get that one. Ano, hindi ko alam kung nakuha ko yun. Happy Baba. Saan? Come here. Nahablan siya ng... Let me see, open. Okay na. Okay. Ano na sila? Basta sila maglaro ng cricket. Sili naman sila. Frisbee naman siya ngayon. Good job. One more knock. One more, wait lang. Let me see, can I have a photo of you? Show me. Okay, go. Hala! Zach. It's 2:43 na guys, uwi na tayo. You gotta get sand a lot. Kasi nag-change na daw yung hangin. Hindi ko alam kung saan papunta dito or dito. Basta nag-change na raw. See ya! Nag-apply ulit ako. Sunscreen. Ito siya guys, yung Beauty of Chosen na sunscreen na lagi ko rin ginagamit. Ang dami kong ginagamit pero ito sa mukha ko talaga ito ginagamit. Lagi. And yung isa pa, yung stick. And ano pa ba? Yeah. Magamit tayong magagandang sunscreen guys. Napaninda. At saka yung Lux, Lux Cosmetics. Dala ko nga rin yun kasi yun, serum foundation na yun. May sunscreen yun. Thank you siya ng thank you yung kaibigan ni Zach. Okay, uwi na tayo. Ayan pala yung mga cows. Hello cows. Na natin yung fed ni Zach. Thank you. You're welcome. See ya. See ya. Thank you. Yeah, welcome. Kanina pa siya. Thank you na thank you. See ya. Bait na bata. I heard from a friend of mine who saw you just the other day. Oh, I guess that you were back in town. It's been a long time since you've been around.
remember when we used to make the streets unsafe together, baby. We were young and foolish then. Oh, how I wish we could go back again. I've decided it's been too long, baby. Reaching out to touch your heart, hope for a maybe. I get a one-way ticket down to memory lane. There are two hearts beating, just nothing will ever be the same. We had a chance, babe, to work it all out, but we blew it on our foolish pride. And now I wanna scream and shout, I love that I love you. Wanna shout, I love that I love you, baby. We had a chance, babe, to work it all out, but we blew it on our foolish pride. And now I wanna scream and shout, oh, shout out that I love you, baby. Oh. If you want, I'll come back again. I know I changed my mind too many times. If I say that I still love you, babe, would you leave all bad things behind? I promise I won't mess things up like I did last time I saw you. I did a lot of things that I regret. Now I'm not playing hard to get. Oh, I decided it's been too long, baby. Reaching out to touch